Supremo po yan, mga jacket, mix jacket. Ano to, may mga windbreaker? May mga kalot. Tingnan natin. Pamper tingnan. Tingnan mo kaya na. Dapat pricing. Yan guys, bumili kami ng mix jacket, Supremo. Tignan natin kung maganda yung laman nito. Tara na, open na! Yay! Alis kayo dyan. Ano ito na, Max? Hindi, yan laruan. Magpidaan. Alis kayo dyan eh, Max. Ulat na, oh! Gulat sa baby ko. Kala ko, alis tayo dyan. Oo, kasi. Nagpaplano pa lang kayo. Eh, may nag-deliver agad eh. Tingnan natin. Sino nagbalot niyan? Sila? Yan, sila. Alis kayo dyan, be. Baka tamaan ka na, no? Ganyan na galing ibang bansa. Kaya hindi nila alam kung anong laman yan. Basta yung code na tama. Paano naging SP490 yan? Ito, yung number 1, ano? 490. Wala, gunting doon. USA yan. May gunting ako dyan, grasya. Alis, be. Tamaan ka. Oo. Alis ka dyan, Yayaj. Masugat ka. Gulat ko po ah. Dapat talaga yung cutter eh. Slice na yung ginamit mo, di ba? Ito na.
ganda oh. Nike. Hindi kuya, pwede ka ganito. Sana kung puro mga ganyan. Hindi ko ba